Ang istoryang ito ay hango sa tunay na buhay ng isang rider na nagngangalang Mr. J Motovlogs. Siya ay mayroong bulok na motor, marami ang tumatawag sa motor na ito na Jetski pero ikilala sa tawag na Aerox. Dahil gusto na niyang makauwi dahil siya ay pagod na at galing ng trabaho, ginawa niyang Jetski ang motor niya at inilusong sa baha. Lahat kasi ng rider ay takot na gawing Jetski ang motor. Huwag nating tutularan si Mr. J. Mag-ingat tayo sa mga biyahe natin. Siya't doon nga pala sa mga nakasabay ko mag-jetski sa baha. Kung hindi ka pa nakapollow, i-click mo na yung follow button sa itaas at i-hit ang like button. Maraming salamat sa panonood. At dito baha oh. Woo! Woo! Check natin. Kasi mga ginagawa yung daan mga guys. Ay banga Lodi. Banga Lodi. Ay nako baha. Saan kaya? Where's that backing seat? Medyo mataas na yan eh. Ayun o. Lakas o. Woo! Jetski. Puta ina. Takabat, diyan ka lang. Oo nga eh. Kaya ng dokso ko yan. Tangina. Grabe. Ang lakas ng dokso ko. Tangina. Ito mga kasabay ko. Kaya ng dokso ko yan. Tangina baha nga. Mas malala siguro dun. Kaya. Kaya. Lakas. Meron doon. Kaya na dito nakadadaan. Dito, di ko alam kung mababa dito. Meron pa. Tutak. Pero mababa lang yan. Ay nakaano naman tayo eh. Tapato. Woo! Shit! Medyo pa na. Shit.
Success! Mission pass! Respect! Tangay ka. Woo! Success! Paras kami ni Pop, pauwi. Shoutout sa'yo Pop, ito naka-sniper. Sound trip lang ako habang pauwi.